Alis na kami guys. Medyo madilim pa. Mag-jogging ni. Gihuwat pa naman mong kauban, panabot. Di pa kasi dumating yung kasama namin, magja-jogging kami. It's already 5:17 AM. Shout out. Hindi pa dumating yung kaibigan namin. Kasama ko si Dong Jasper. Dilim. So muna guys. Ngit-ngit pa. Medyo madilim pa. Maglalakad lang muna ako para relax. Medyo madilim pa guys. Ganda ng view. Aman. Guys, may ahas dito guys. Sige. Mamatay yung ahas. Baka naano ka na. Feeling ko na daganan. Nagsasakay. So yun guys. Takbo muna ako guys ha. 5 minutes later. So guys, naglakaw namin guys. Luya sila. Ako wala. Wow. Medyo matastas kasi yung hangin ko. Compared sa kanila guys, mas malaki po yung capacity ng lungs ko para makaginhawa ng maayos. Ito yung kasama namin. Yung trainer namin. Ito yung trainer namin guys. Welcome to my vlog. Siya po yung trainer namin. Ayan. At least di na masyado madilim. Ito yung bahay namin before guys. Ganda ng bahay namin. No? Dito yung mga previous na bahay namin. Kaso binenta na namin. Dahil Pag-MP. kailangan namin mag-upgrade ng bahay. Kaya yun. Naka-level natin. May natin kayo sa side. So guys, pag mag-jogging kayo guys, okay lang naman na maglakad kayo pag di nyo na kaya. As long na brisk walking yung gagawin nyo. Ganito yung brisk walking guys. Ganyan. May spot kayo na dapat i-follow. Ayan. Kaya tingnan lang kayo ng malalim. Hindi kayo makuyakan. Ganyan yung future na bahay ko guys. Ganyan. Ating sisiyasat. Dito itinapan ng isang bangkay. Nawalay ko ron. Nalipangay ko. Guys, I can reach this up. Ano naman guys? Wala kasi niya guys, may Doberman. Hi guys. Ito. Hi guys. Guys, hi. Later. Yan guys, hindi na kasi kami makapasok doon guys. Kaya doon kami dadaan sa kabila.
Hindi na kami pwedeng pumasok doon sa pinagjogingan namin before. So, guys, mas malayo pa yung route namin ngayon kasi close na doon sa pagjogingan sana namin. Kaya iikot kami doon. Iikot kami. Actually guys, pababa to. Ikot lang, ikot. Palusot na kami nito sa ano guys. Doon sa, I think Pitrus na to dito. Ha? Walang bato pa ba to? Oo. Okay guys. Dadaan na kami ng ano guys. Dadaan na kami ng bridge. Ayan. Yan po ang tinatawag dyan na ano guys. Dimensional bridge. Pag pumasok ka dyan, doon ka diretso ka sa ano, sa Colon. Doon ka darating sa Colon. Yan, di ba? Ang ganda guys. Yeah. So yun guys, super busy sila sa pag-pictorials. Yan. Tagal nilang natapos sa pictorials nila guys. Yan. Sa ibabaw na bahagi po ito ng Butuanan River. Yan. Butuanan River po to guys. Medyo di na gaya ng dati. Before, super malinis po to. Super clear. Yan guys, di ko alam ano yan. Pero, tingnan nyo. Dumadaan ng tubig. Ewan ko para sa ano yan. Anong purpose nyan. Hindi ko alam. So, yun na. Na-stuck kami dito dahil sa pag-picture. So ito pala yun guys. Yung tubig na inano kanina. Parang sa tubig. So muna siya guys no. Kung mag-jogging kayo mo guys. Maglakaw ra mo guys. Shout out team classmates. Ayan, shout out pala sa mga ka-team ko dyan. Team PTP. Team classmates, team PTP, team Kabisdak, team Kagilokers, Team Lalabs. team Lalabs, Team Bisdak. team Bisdak at saka kay ano, kay Lodi, Michael Laborita, kay Chuchay the Explorer, Team Sisikoy. and team Sisikoy. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga di ko pa na-mention dyan, Hi, Ayan. Tijen. mag-shout out lang kayo, mag-comment Yes. kayo dyan. Yan guys, dapat mag-stretching kasi guys pag nag-jogging kayo. Pag di kasi kayo nag-stretching guys, ayun, pamaol. So guys, after how many decades na nag-jogging mi guys sa pamigisingot, muna sa among jogging guys, galak to. Effort na jogging. Road hike. Road hiking guys.
So it's already 6:18. Ang tawag ba kay road hiking? Ba guys? Resulta ng pandemic guys. Dami nang nagbabike ngayon. Super colorful guys. Nasa ako natin. Nagre-representa yan sa mga ano, stars of the Philippines. Ano ka nila? Kanandong ako. Ay na, sa Eric na din ka Yan. Dapat guys, yung outfit nyo pag nag-jogging kayo, ganyan. Sige. Tiyak. So ayun guys, malapit na po kaming dumating sa aming bahay. Thank you so much po sa nanonood dyan. Salamat po sa inyo guys. And samahan niyo po kami muli next time. Yan. Sa iba na naman naming adventure. Yan guys, may kabayo. Daming kabayo sa likod. So yan guys, pagod na din yung kasama ko. Yan. Wala pa kasi kami tulog. So, may mga tulog. bye bye. Bye. Bye bye.